Good morning. Wow. Kay mama? Kuan mo gapon. Apit. Dagat. Matudo ko yun. Sa dagat? Oh, lami. Yan ang masarap na luyaan. Ma, kaya Auntie Merlin. Dili, tae. Ano son? Good morning mga moms. Ayan. Wow! Rico. Ang ganda ng sinason. Thank you so much, Auntie Merlin. Masarap yan luya. Tsaka ano. Para ano. Galing dagat. Tamis dito. Para nakalubog Parang maig. saang na maliit. Mm. Sikat-sikat. Sikat. Ha? Dito tayo. Mm. Tanglad. Sarap nga eh. Ano na, taglaran sa kaloy. Brasan ba, brasan? Kaya siya ginaganyan para mabilis ano, para siksik yung lupa. Ang galing, ano? Ha? Kamu kaduang kay magkuan anak. Pudoy? Ang gagawin saan? Pudoy ana pagkusog. Ayaw. Ha? Buang. Buang nagtubo sa. Kaya yung ginawa na. Magaganyan daw si ano. Ayaw, isa ko nung gapon ko din. Dini Mar. Dini na puno ni Mar. Milantans ka ba? Huwag na ginawa pag-stop sa kamo. Hala, sige. Yan pinapantay pa nila mama si... Ay, si father. Ay pala. Pakibilisan. Saan ba galing to agency na to? Pakibilisan na lang yung ano. Ano naman yan? Forman! Manigil ka na magtrabante, kaya iya baka na magtrabaho. Hindi naman ito magtrabaho. Ayan yung ano mo, oh. Akin yung muslino na yan damit. Hindi, yung cycling mo. Cycling. Hinahanap niya. Dito po pa yan. Dali na mawala. Kana bitaw kay dugay ka siya mawala day. Ano? Pila ni siya? Sa ba manunta mo kung 180 ra? Dako no kasi Jinky. Pila ni siya sa sahod bayaran? Asa 180 gani. Kaya ka. Pagda na naman. Ayaw. Pag kalan flavor ay mo ha mati ana. Kumaligya ko dahil mong gold nga. Kumaligya ko mo. 40,000 ako ah. 40,000 tayo. 500 din na jinky na. May nganin ni Yay! Bakang. Oo. May nganin ni Bakang 3 for 500. Di man na SN man nga brand Wala lang ni. nga uloy. Naya. Di lagi. Napalit ko. Muna akong gikuha sa iya. Dili uy. Muni. Di lagi. Na, Ang brand. lagi. Ang brand. Isa ba? Oy, ang kwan mang god jay. Dahil ang ingani. Isa ba? Kuan mo. Sipon. SN man nga brand. Naalagi ang Plus, ingana. ingani. Naa. Promise. Naa. Promise. Nag-order ko sa iyana ingana kung kuan sa balay. Ah, mas malay mo baka Vanilla. Dili uy. Hala, napag Ganun utang kay din eh. Bakang. Napag utang kay Bakang. Tatlo Galing, 500. putaran isa sa sako. Ikaw ko isa sa chikas bitaw na. Ayan na, oh. Automatic sold na yan. Ay, masumot siya kasi atong iyan ni Bakang expired, di ba? Galing siya. Muna akong gipili sa iya. Ah, kabalon ako. Sa CTM Bodega, mag-order ko Wala lang lagi nga ingani. sa Slim Di ba, Bodega. mag-order ko sa Victoria's Secret. Wala uy lahi man to secret na to nga brand. Pero dahil lang ingani. Wala sa lang ana. Wala ka kanto dito. SN. Asa na dapit, be? Wala gi ani. Ay! Wala gi ani promise. Ay, nabukuha ka ni Boris Dusmil. Ah. Kaya ako ibamutang sa dire. Para Lahi na na mali dire. flavor. Yay, 1 Green. 2 3 Katong ano. Kaya ito na-approve. No chai, chai. Chai. Katong, ito oh. Papa sali. Ah, ito yung akin oh. Tanawa. 7. Tanaw ka be? Ganyan nga. Ah, Okay. Tira, wala na nga si Bakang Hudi ay. SN na? Dili. oh. Parehas nga. Nalagi ingana. Dili man ni tanong ko be? Ayun oh. Di ki kag tuo na ingani niya oh.
Atong kuan abriyan sa akong buto akong gikuha sa iya kay humutan Oh, ko. humot gani ni pila baligyan niya. Tulo 500. Bro, mas barato na iya dyan dyan. Tulo 500 lagi. Tama, parehas lang din halos. Diba? Okay naman, pare raman. O 360 plus 180. 5 plus. 550. Oh, 540. 550. Pero ang isa niya to 50. Yung sa'yo kasi, ay yung kanya kasi, wholesale, kaya yung presyo, mas mura. Kung sa computation. Lahat flavor dye. Ay, pare yan. Ito, Ikon mo nga laylay flavor. mm Akin yan. Hindi, hindi pwede. Sama na to. Parami sila. One, two. Oy, akin, ano man to? Akin to. Aw, Ma'am si G1. Ah, Inakbangan na. ang sa'yo na lang, 10 plus 5. 5 yung free. Buy 10, free 5, di ba, no? Tama, no? Buy 10, free 5. Mag-buy kami ng kay 10. kay 5. Halo. Free 2. Oh, lugi na, no? Ngayon naman si Rhea ang naiwan para magluto na pananghalian ng mga trabahante. Ano yan? Anong manok? Kasi adobo. Adobong manok tsaka Tsaka sotanghon. Sabaw-sabaw. para may sabaw. Tapos gigisahin mo na natin. Meron lang akong pinahakot na mga buhangin sa mga semento, mga hollow blocks. Nasa mga 10 sila. Tapos biglang ang dami na nila napunta kasi pasukan na next week. So kailangan daw nila ng Pambaon. yung pang-enroll. Nung una ng pang-enroll, ng pambaon, pang-allowance para next week na pasukan. Pambili ng school supply yata. So ngayon, naka-ready na lahat. Bayot pa yung gulo-gulo niya guys. So, nag-total na siya. Nag-total na siya. So, umorder ako dito sa kanya para din sa kanilang pagpasok may pabango sila. Ayan. And pero ngayon, ika-cancel ko muna. Kasi pupunta kami ng CTM Bodega, mas mura kasi doon. Naalagi. Kanana ko dito ha, i-cancel na ako. Diba nasa CTM? Masumot pa. Oo. So, Thank you, ngayon, Mama Brenda. mamaya, Thank you so ay, much. tara, idadalhin na natin doon sa kanila, lahat. O, tara na. Ay, kulang mo ni. So, di lang, ang uban lang. Ano tayo si Mother to naman sa Mother? Ilan ba sila doon? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 25 na tanan. 12, ha? 25. 25 di sila di ay. Tayo Pero diya. ka Mama Brenda, ay kay Mother 2. Isa 7 na lahat. Kaya nga wala na di ay. Wala no. Buta na to din ibig. Kung sa to wala lugar. Ilagay muna namin lahat dito. Let's go. O di ba? Buba. Hindi mo yung O di ba? Naglaglagan kasi guys. Oy! Yun na. Ikaw, unggoy, giday ka ha? Saan mo yung pangabrihan na sa niya? Tara na, dadali na natin doon sa mga trabahante. Ano lang to, kung ano lang mabunot nila, di ba? Oh, bunutan na lang para fair. Kasi alis kasi kami guys, hindi ko na ito mabibideo pag ano. Umaya. Yung open, papakuan lang sa kanila yung Ay, takip. nabaliktad sila ng takbo. Hindi doon na kung sino yung mag... Let's go! Ito pa, may dalawa pa. Tara, dadali na natin sa kanila. Andun ba sila lahat? Ha? Madali lang naman. Aalis pa naman ko. Ay, saba ba? Alis lang yun yung mga uyab karoon. Uy, natawag si JB Abakahin. Kaya... Wala man sila. Asa na sila? Pabalik na yan? Nag. So, ito na sila guys. Bawat hatid, punta dito. Kasi alis kasi ako. Halila, papas Pas. Kung ano yung mabunot nila, yun sa kanila. Sakto-sakto kasi pa-expire na kasi to. So, kailangan na natin i-dispose. Kasi, mahirap talaga pag may kasama kang friend na businesswoman / scammer. So, alin na, uyok! Alay mo. Kung ano mabunot mo, yun lang sa'yo. Kung mag-change, mag-change. Kayo na bahala. Alin na mo? Kasi pasukan na kasi at yung mga yung mga hindi pumasok, hindi nag-school, ihatag sa ilang jowa or pag mamayot mo, mag-spray mo para
Ali ba? Double Bibilad. Abas bibilad. Agpas, ay, pasukan na kasi nila. Bahala na kayo makipag-switch kung hindi nyo gusto yung amoy ha. Pa-expire na kasi to, kailangan ma-consume within today. Ana, magdamit ba? Game. Alin na, agpas na. Linya na. Ala, wala yung pandong. Wala sa pandong? Pandong dito? Wala. Palitan na natin sa pandong. Kitsang wala, palitan na namo sa CTM Bodega or kay Bakang. Meron kay Bakang? Napa. Ay, kay Bakang na lang tayo kumuha. Mas marami man yun. Ay, kuha na lang Di man ka to na lang kulang ang kuan. Magkuha na lang mislain. Agpas na. Pili na pili. Dok! Ayaw magtanaw para walay bias. Yan. Namulabog tanaw. Para masaya uyab na oh. I love. Ano ko mo na yung kuan di ay? Okay. Bibilad. Ayun, lalo sa Ma-picture din sila din ma. Ha? Ayun, Boys! pag commercial model o niya ka ng bisag baho na kag siminto James! singot. Ay na kalingling, ay na kalingling. Bako tanaw-tanaw nga na may mo. Nabre ay. Ano iya ba? Ano may kabukong? Oh, naon na to sila pag nay mabilin. Ay duwa ko, duwa. Okay. Duwa ko. Ha? Ay, duwa. Kuno lang dre. Una, ha? Ano naman? Nay, kami green daw mga lalaki kasi sila guys. Asa na sila? Ay madododong oh. Okay. Na ako Kaan mo sinugbang ang unggoy? Yata sa niyong uyab ang mag-school kuan sa eskwelahan ninyo. Ano siya gusto yan madodong tanduay niya nga lapad. Tanduay pakang. Apat na magkuha. Ano man sila? Pila to sila kabuk di ay? Kinsa nagsakto ya kabog. Kuya! Ali! Yawa! Yawa! May pimples! Kuya Ali! Narabisan na ko ani siguro. May rabis na Ali! siya. Jingke! Ginoo ko, alam niya kung saan yung puno. Sala, house ka. Nasamad. May pimples is icky. Doing great. Hello, Loy. Kapatid ni Gigi. Yan! Maano tanani ba? Child labor. Hoy, hindi kami namilit sa kanila na magtrabaho dito ha. Sila ang gusto mag-sideline kasi pang-baon daw. Oh, tapos mamayang kanyang gabi mamayot pagid sila. So, double pay sila. Si Kian. Yan, ayun anik yan. Mahubog mga perminti, oy. Nakatawa, ito sa wasabi amot ko lang dito. Mga ano yun sila, mga estudyante yan sila guys, magkakaibigan ka dito sa amin. Mapamangkin ko yung iba. Pero mga 19 years old na yan sila. Apas ka, mulakaw na ako ginuo ko. Oy, agpa! Ali! Agpas ba? Asa, mapagod ba na sila? Ang anin ko na, kinsa nagsaking. Kupra 20, di ba eh? Hindi ka na dito. Nagkan, di pa sila guys. Agpas! Dala na lang dito. Paano na lang yung uban? Tapos mag-picture din tayo eh. Tag nito, mangumpra pa kung daga. Ang sunod ko yata sa inyo ay long sleeve. Mamilit yung long sleeve. Kata itang ipalitan sa kuan. Di ba pila siya? Diba? Sa 200. 180, 150. 180 naman yan. Ingani ba, ingani? Bunot, akuha na. Ang sumut. Panot brass para humot. Bawal nga mamili. Ali! Kulot, Christian! Ano nagpas? Joben! Ay, hindi to masyadong mabango guys ha. Binintahan lang talaga ako nito pa-expire na kasi so kailangan lang i-orderin lahat. For aquas. For akos. Kaya ko alam mga bulat. Pambili to ng diaper at gatas si Jinky. Ayaw magpamili. Hoy, ay sa kanya si Uyong na yang yatag ni Uyong sa imo. Ay! Kita na ba dito? Ama sila ni. Ay! Jinky naman, pumatong ka pa Wala dyan. na. Okay, bilhin na lang yung daan eh. Kasi wala. Nabog na nabilin. So, pupunta na kami ng studio kasi tumatawag ng aking asawa. Ha? Kano kasi burbuong. Chuchay na mo chay, maglakaw sa amin ni Daddy ha. Picture sa tabi. Ang pamili pag yun. Sama ka dun, Brenda. Dudong ha? Ay, Victoria Liskinder. Ano ba? Ay, tama ba? 3.
Ano, mas diding. Last. Oy, na-eliminate. 1, 2, 3. Laban niya sila. Dito mo, bangga pa yung